maraming salamat po sa iyo, ma'am. Nagbigay po siya ng 5,000 pesos pangdagdag dito sa ating tindahan. Sabay. Kakain na si Upay. Mga anak na si Upay, mga kasinag. May mga gatas na yung kanyang didi. O, sige na, kain lang Upay, kain. Hi mga kasinag, magandang hapon po. Ayan, naglalaba ako mga kasinag. Tapos nagbabantay na rin ako ng tindahan natin. Sobrang natutuwa talaga ako mga kasinag sa tindahan na ipinagkaloob sa atin. Tapos habang naglalaba ako, pag walang bumibili, si Bunso muna ang tao sa tindahan. Tapos nakita ko mga kasinag si Imboy, naghahalo blocks na. Tingnan natin mga kasinags. Ayan si Imboy at saka si Pai Binson. Tiyuhin ko po yan mga kasinag. Tinuturuan si Imboy maghalo blocks. Sige daw. Mag-ansan ang ken mo. Ikaw may gibo ka yan? Magabat-gabat pa doon doon ng saat yan. Yan, itong garong ko yan. Sige. Yan, duhan mo. Sige pa. Yan. Sabay. Virgi. Ikaw na may gibo ka ito, gamos? Ha? Ikaw na may gibo, gamos? Oo. Dalawa kayo ba? Dua salamat tig subotog. Sarja tig ano ko tig. Nagpapaturo ako mga kasinag maghalo block. Si bukas lang yan na siminto. Hindi, yung isang supot yan. Ate, turuan ako ni Pai Binson. Ate, yung ni Mrs. Matatapos mo pala yan bukas na siminto. Ay tapos dapat inihapuno sa muya. Kung sa kudsol na payap ang saro. Problema lang ta pala, may mong tigdaran ni Gerso ay ni Marigis pala ko pa apakahal ko dapat kay tabang. Bigyan si Baybay na ano mo ano. Dahil Magabo lang na ko yan, ang mag-an lang kamot mo tong bagkat magsulong araw ka na sunod na magaron mag-an. Pero ini may sabay may kado, may ilan doon mo kamuro mong tangan. Isa pa mga kasinag. Yan, dugod pandikit sa halagwaton. Yan, araw lang kaya distansya. Yan. Yan. Mag-yan siya ng bug, sige, kuwer mo. Tuluhan mo. Sige pa. Yan. Yan, duhan mo sa na dyan. Yan. Oh. Pwede ka na makihalo black. Ako ang problema ko, ang pag-alsa na pag-kuyan. Iyo po. Ang pag-alsa, saka yung pagbubuno, inibaragol ko na kayo ng gabat. Ay mga kasinag, yakang yaka. Nagtitipid tayo, nagtitipid. Dito pag itinandan mo pa ini, hanggang ka city na pati sir. Oo. Bagsak mo muna. Ayaw nga pala. Sipirin na lingaw ka yan. Pig pakul-pakul na dahil pa naibagsak. Oo, pigapakol ni Fernan. Ako, sarong bisis, dahil ko nasabihan, pigpakol niya pag huuad ay pagbunuta pa ka. Tadayo mo na, ibidagsak. Kaya mo na dasik. Mga kasi nag-iniwan po muna natin dun si Imboy sa kasi Pai. Yung tsuhin ko po pala mga kasinag na mild stroke po siya pero naka-recover naman po ng konti. Kaya tinuturuan si Imboy mag-hollow blocks. Kasi meron naman po siyang hulmahan ng hollow blocks. Kaya sabi niya kay Imboy, tuturuan niya na lang daw po para mas makatipid. Kaya andun silang dalawa. Habang andito po pala ako mga kasinag, kanina nagbabantay ako. May nag-message po sa akin. Sobrang nakakahiya na po mga kasinag pero sobrang nagpapasalamat din po ako kasi may nag-message po sa akin kanina na magbibigay daw po siya ng dagdag puhunan sa akin. Ayaw niya na pong banggitin yung pangalan niya sa vlog. Kaya maraming salamat po sa iyo ma'am. Nagbigay po siya ng 5,000 pesos pangdagdag dito sa ating tindahan. Kaya sobrang salamat po talaga ma'am. Sobrang laki na po nang naitutulong nyo sa amin. God bless po sa inyong buong pamilya. At gusto ko rin pong magpasalamat kay
Ma'am Edith at kay Sir Alan kasi binigyan po nila ako ng pangsimulang tindahan at doon din po sa nagbigay ng pangdagdag ko na 5,000. Maraming salamat po sa inyo, ma'am. Sobrang laking tulong po nito para sa amin at sisikapin ko po na mapalago ito. Kaya thank you po, ma'am, sa inyong lahat. Update ko na lang po ulit kayo mamaya. Maraming salamat po sa panonood nyo sa aming mga vlog. Maglaba muna ako mga kasinag kasi wala pa namang bumibili. Ayan mga kasinag, medyo nadilim-dilim na nang matapos kami pag hollow block. Kung mapansin nyo, ayan ang mga kasinag yung nagawa namin. 65 na piraso pa lang yan mga kasinag, 2 supot po na simento. Kasi nga mga kasinag, nag-umpisa kami alas 3 na. Gawa ng sobrang init. Grabe po talagang init dito sa amin. Kaya sabi ko doon sa tiyuhin ni Mrs., hapon na tayo maumpisa pa. Gawa ng yung tiyuhin kasi ni Mrs. mga kasinag, high blood yun. Siya lang kasi ang nakakaalam mag-hollow block. Sabi kasi niya sa akin, tuturuan niya ako mag-hollow block para makaminus at makatipid ako. Kaya ngayon mga kasinag, kami po ang nag-hollow block. Mapapansin nyo, yan. Utay-utay na akong natututo mag-hollow block mga kasinag. Kung mapapansin nyo kanina, ayan na, nabuo ko na yan mga kasinag. 65 na yung nabuo ko na yan. 2 lang ang inumpisahan ng tiyuhin ni Mrs. Tapos ako na lahat mga kasinag ang nagbuo niyan. Yan po ang aming na hollow block. First time ko ito mga kasinag makapag hollow block. Ngayon lang po talaga. Bukas sabi ko sa tiyuhin ni Mrs. mag hollow block pa kami ng mga 4 na supot na simento. At wari ko, sabi ko panama na muna siguro yan para dun sa kusina. Kasi nga mga kasinag, yung magkatrabaho sa dito kanina sa bahay, hindi po siya nakapagtrabaho ngayon. Gawa po ng nalasing daw kagabi. Kaya sabi sa amin, nagchat kaninang umaga na bukas na lang daw po magkatrabaho. Kaya bukas nandito siya mga kasinag, habang nagagawa naman siya nung bakal na haligi dyan, mag-aanilyo siya. Kami naman magha-hollow block. Kaya maumpisahan natin yung kusina natin na yung mga kasinag. Maraming salamat po pala sa lahat ng tumulong. Sunod pala tayo kay Mrs. at tawag nito, mag-ano pala si Mrs. mga kasinag, magbabahog ng baboy. Pasensya na kayo kung ngayon ko lang kayo na-update. Gawa ng madilim na. Ano, magbahog tayo ng baboy. Hello, Opay! Opay! Opay ko, ay nako, gabi ng pagpakain kay Opay. Ngayon ka pala nalinis, may mga ginawa kaya kami, kaya pasensya na Opay ha. Ayan naman si Mrs. mga kasinag, nagtatabo ng tubig. Wow, puno na baga. Kakain na si Upay. Hindi pa nawalisan. Kailangan kasi dapat malinis lagi itong mga kasinag si Upay. Kasi po, ang due date ni Upay sa 25. Mga anak na si Upay mga kasinag sa 25. Kaya dapat laging malinis ang kanyang kulungan. Nalagyan ko na rin po siya ng extension na wire papunta dito para kabitan natin ng ilaw. Kaya may babantay naman mga kasinag tayo pag anak ni Upay. Ayan, buntis yan mga kasinag kasi si Upay. Bukol na yun dyan. Tapos yung madidi niya mga kasinag, kung mapansin nyo, ba't may sugat sa didi yan? May mga gatas na yung kanyang didi. Sige na, kain lang Upay, kain. Nililinisan ni nanay mo yung iyong kulungan. Tapos na, sige kain lang. Maggatong tayo. Kailangan kasi mga kasinag na laging may gatong si Upay. Pag ganitong hapon na, kasi malamok. Nakakaawa naman ang baboy pag nilalamok. Kaya kailangan nating gatungan. Gatungan natin yan.
Basta nga na isa. Napurot ko lang yun. Dapat talaga may mga ganito mga kasinag o may mga sinapsap na kahoy para madaling lumingas. Maraming salamat pala mga kasinag sa nagpadala po ng dagdag puhunan ni Mrs. para sa kanyang tindahan. Thank you so much po. Hindi ko na alam mga kasinag kung paano kayo pasalamatan or paano ako makabawi sa inyo. Ang masasabi lang talaga namin mga kasinag, maraming salamat po. Sa lahat po nagpadala ng tulong para sa aming bahay at sa tindahan ni Mrs. Maraming salamat po sa inyo mga kasinag. Thank you so much po. Tatanawin po namin itong napakalaking utang na loob sa inyo.